dagat na aming titignan mamaya. Yan ang aming room. Na? Hoy! Vlog. Day 1. Preparing our lunch. Subscribe to my YouTube channel. We're here in Doktora Beach. Doktora Kanula. Anak tagtagan. Ni Madam Yula aja yun. Juan, doktora na tapos na yung operasyon niya. Yung operasyon niya sa akin. Ayan si Madam Bea. Yes. Nag-uukis ng hipon. Nag-uukis. Nagtatanggal ng balbas ng hipon. Yan ang ulam namin mamaya. Papakita ko. Ito ang aming function hall. Ito naman si Beshi. Isip ng isip. Ito si Sir Ricky. Kain ng mani. I love you. Eating time. Ito ang aming pagkain. Napaspas ka, blood ko. Madam Panji. Hindi. Hello there mga bangos. Let's Ngayon ay kakausapin natin ang isa sa mga organizer ng outing na ito. Nahihiya pa po siya dahil first time niya lang po. With Madam Vlog. Ang tagta dati ko. Ayan. Anong masasabi niyo sa subscribe to my YouTube channel. Oh. Ang sasawak mo. Anong masasabi mo sa lugar na ito? Maganda ba? Oh. Oo. Ito ba ang ideal place mo para sa iyong prenuptial? Kasi alam niyo mga viewers, itong teacher na to kasama ko ay malapit na siyang ikasal. Ayan. Malapit na siyang mag-settle down. Kaya pinag-iisipan niya, oh, tignan mo yan, oh. Siya lang po. Ay, bitter. Preparing our lunch mamaya. Ayan. Busy preparing our lunch later. Welcome to the beautiful beach of Borgos. Sa ngayon po ay sasaglit ng kami dito sa napakagandang beach resort.
Akyat pa more. Dance with me under the diamonds. See me like breath in the cold. Sleep with me here in the silence. Come kiss me silver and gold. You say that I'm patient, but you can't predict the future. So just hold on like you will never let go. Yeah, if you ever move on without me, I need to make sure you know. There's not enough time to love you the way that I want.